Eddie, Team Tony, Team Alvin. Basta kami, may camera. Oh yeah, alo ko. May camera kami. Sino yung guide po natin? Ayan, Sir. Coach Mandy, okay pa legs mo dyan. Okay pa legs mo, video natin. Kailangan mo lang. Sino ba bagay? Kasi pwede lang siya nauna. Okay, rest na. No. Okay, video natin nasa likod. No. Yan. May problema ng pagiging vlogger eh. O yan. Sige mo, lakad lang eh. Video to. Record ko lang. Tipong kasama ako. Yan. Hanggang mamaya wala yung mukha ko dito eh. Para kasama naman yung mukha ko. Ayan. Say hi to the camera. Sure. Coach, oh. Kasama ako sa camera. Oh yeah. May ganito ka, coach, pero 45 inches. I don't windshield. Mas matarik pa yung bagyo na. Wala na oh, kumulog ng tubig oh. Hinapo na ako ah. Ayan o, second station. Okay. Okay na po ba? Bata na. Baba na po ba? Nakuha mo yung kanina ito niya na. Saan ba? Pagka na tuk-tuk po ba natin, makikita natin si San Pedro? Sa ganyan tanah ko niya no? At parang walang silbi training ko sa gym. Ba't ako napagod? Wala kwenta ba, sir? Parang hindi ko na hindi ko na yung training ko ah. Oo. Sir, Bigat yung bag ko? konti pa lang. Siguro 5 kilo no? Konti pa lang. Sir, ano po palang pangalan nyo? July pa. July po. J. July? Kaya ako pala si August. Hindi, January pala ako. January. Alam ko birthday mo kuya. Oh, bandang kami oh. Smile ka bang makapag-smile ko po? Ini-style natin eh. Patakan yan, makapag-bumis na yan. Kunyari nagpipicture siya. Painawayakan yan niyo. Sir Neil, ka video? Yes. Naka-video ka rin. Sir Alvin, video. Para-para na yan. Nagpapahinga lang yan. Okay. Kuya July, pag nauna ba ako sa inyo, panalo ako? Ginawa race. Guys, tingnan niyo mukhang olive oh. Pwede Ano po po? siya. Ayun mo mangga. Ay, mangga oh. Kuha kayo, makukulong lang nga kayo.
Ay, may itong sako. Dala yung pabo. Yabang nito ah. Ba, pahinga na. Ay, yun. Si ate po ah. Time out, Inabra. Hindi mag-shot na baka mo ito. Tamo? Hindi ko yung uli. Sabi ko. Team Lambot, Kenny pa. Team Lambot. Okay, re-record natin Team Lambot. Eto kami. Hello po. Hello, say hi to the camera. Ano yan, Boss Marlon? Ahas? Ahas. Ay, Boss. Ibon, nasan po? Ayan, re-record natin yan. Nasan? Ay, may itlog. Ay, itlog. Asan po? Yung kanina yung... Nasan? Okay, mga nahuhuli daw. Sabi nila yung nahuhuli daw malalakas eh. So, papahuli tayo. Yes! Kikita yung katawan ni Coach Mandy. Malakas yan. Ano mo, strong man, no? Yeah. Ano mo, muscle nyo. Oh, oh. Gaganti ako ng video kayo, Nil. Oh, videohan tayo. Sali ako. Bilisan mo. Kami ang top 1 tsaka top 2. Kuya, isa ba? Lim. Ate, picture kita. Kunting ano. Joke lang. Yeah. Mukhang malalim to ah. Picture mo ko isa doon. Saan? Napakawa rin. 1, 2, 3. Mabigat yung bag ko. Walang hiya ka. Wait lang natin sila. Naiwan ko yung dala ko ng ganito. At natubo. Wow, ang ganda! Yung team Tintin. Team 10. Napalitan. Kompleto po kami eh. Pero yung tour guide namin bumigay. 1, 2, 3, 4, 5. Nag-iba yung tour guide natin. Si Sir Elmer, no? Yung pangalan. July ka. Pico, July pa yung darating. Sir July, joke lang po. Ano? Yan. Record natin. Ano po yan? Wood? Yan naman, hinimagas ako. Ah, oo. Ano yan? Ano po yan, kuya? Bubog na siya. Ano yan? Parang kuto siya, sir. Ah, kuto. Tawag doon kuya, kutong lupa. Tawag nila dito sa amin, kumong-kumong. Mm. Tapos ako yung pangalawa.
Gulay pangatlo. Ayun ako na, ako nauna. Naubos ko ng chocolate. Sige, matutuyuan ako. Ito na banda.